na request mo. Ayun na, tadadon! Ano yun? Spin dryer nga. Ha? Electric fan nga. Sige, sige. Pagpatuloy natin yung ano, pagbukas. May nangaroling eh. Siyempre ganyan talaga mga bata. Ganda kaliit yung ano. Ano po, magandang gabi po mga ano, mga pare. Kain po tayo. Yung vlog natin ngayon. Ayun. May tatanong ko kay Mrs. Yes. Ito tinidor ah. Ito na lang, kutsara. Mas magusto ko. Mag? Ulam namin, hotdog. Ito na lang. Di ako nakapagluto. Sasakto ko naman. Ito nito sa ano. Di ako nakapagluto ng ano, ng ulam. Siyempre, lagi tayo magpasalamat kay God kung ano man yung na tatanggap nating blessing. At yung ulam namin kung ano lang, hindi kami maartisan sa ulam. Kung ano lang yung pwede. Hindi ko nga alam kung kaya nila kainin yan eh. Ako yung itlog. Penoy tapos ano? Pinahalo ko sa supa. Supa. Pero daming sili. Nakakamay lang. Salamat sa pagsandok mo. Yung ano naman yung hotdog, hindi siya pinirito. Pinakuluan lang siya sa ano, sa tubig. Unang subo para sa inyo. Kain ko. Para kulang din yung sinasabi. Ang sabi ko, parang nga muna, ano na? Kain. Harap. May tatanong ko sa'yo. Ano yung ano? Kaya-request mo sa akin ngayong December na gusto mo. Ano ba yun? Gamit o ano? Pagkain? Bakit? Ito, Gamit o pagkain? pwede gamit kasi yung pagkain, lagi naman yung kain eh. Ang gamit. Ano yung hihilingin mo? Sa bahay? Balak. Wala ko tinatanong mo. Yung unang-una, Ang tatanungin ko siya kung ano yung gusto niya. Pwede niyang i-request ngayon sa akin December. yung una, ano? Pero ang gusto mo na, gustong gusto mo. Dalawa kasi eh. Pwede ba dalawa? Sa bahala. Umuha ka muna. Para Ikaw nga bahala, ikaw nga pinapano ko. Parang, Yung una kasi, nakikita mo yan. Pakita mo nga. ano yan? Yung dalawa na yan na. Sa likod mo. Ito ah. Anong dalawa? Ayun na. Yung iniikat. Yung iniikat. Pakikita mo yan. Paano yung tsura niyan. Ano ba? Electric pan. Parang ang sarap palitan. Electric pan. Gusto niya lang palitan yung electric pan. Kasi ano eh. Bakit pati rin ako gusto ko na rin palitan yan kasi Legendary. parang yan pa yung mag-focus na ano. Pakita mo si Bebe. Natatawa din si Bebe. Parang yan yung mag-focus sa sulog eh. Kasi mga simbol lang yan. Yung Legendary na yan electric eh. pan na yan, ano yan, dating clip pan lang yan. Tapos nasira na yung pang clip. Ginawaan ko ng paraan yung isa. Yung isa naman ginawa ni Bayaw. Ginawa, ang electric pan naman na yan, ano yan, blower yan eh. Nilagyan ni Bayaw ng PLC na naging electric pan. Ang naano ko lang dyan kasi ano, legendary. Electric pan pa lang. Pwede rin. Pwede, pero ano lang, kung ano lang, kung kaya, pag siyempre hindi natin pipilit ang mga bagay-bagay. Ano pa yung isa? Abang dalawa eh. Alam ko ang gusto mo din yun kasi
Nung ano pa tayo nag-ano yun eh. Bago pa pumasok ang tag-ulan. Matagal mo na yun ano din. Isa din yan sa gusto mo din. Kasi tumutulong ka sa akin yun. Mahal lang. Medyo may kamahalan lang. Ang pangit mag-request. Malay mo kaya ko. Bulong ko na lang sa'yo. Wag mo ibulong sa akin para alam nila. Naiyakan, mahal eh. Yung mga viewers natin. Dry. Hmm? Dry. Ano? Lakasan mo nga. Lakasan mo. Ayoko ng bulong. Pang Dry. chismosa lang yung bulong na yan. Ayoko ng mga bulong-bulong kasi di naman tayo marites. Dryer nga sana. Ah, dryer. Kasi tag-ulan. Yun lang na ayaw ko yung ano. May kaharap ng tao tapos nagbubulungan. Ayoko ng gano'n. Yung mga parang marites. Yun sana. Kasi, di ba nung nakaraan pa naman natin ano yun? Mm. Isa din sa gusto talaga mabili. Kasi nga, ang hirap kasi pag ganyan tag-ulan. Dry. Ngayon pa naman hindi ako masyadong makapag-ano. Dryer at electric pan yung gusto niya. May kamahalan lang. Titingnan ko Yun lang. Hindi naman ako, kung wala akong ano hiling sa ibang sa sarili ko. Yun lang, ang makapagbawas Sige, lang ng mga bakit di naman masabay na ano yun? Materialistic. Kasi, ano naman sa bahay yun eh. Baga makabawas-bawas ng gawain. Magagamit ko rin yan. Pag ako naglalabay. Pwede. Ang electric pan ngayon kasi talaga, isa din yan sa dahilan kung bakit hindi ako nakakatulog ng maayos. Kasi tumatalsik lang. Tumatalsik yung hélice. Tulad nung nakaraan, dati yung stand pan namin, dalawa yan. Ganyan din yung ito. Buti na lang, nagising ako. Pumulupot na pala dun sa ano, dun sa kortina. May ito. Muntik kami magkasunog. Kasi, kumbaga, yung kortina, pinumulupot na, buhay pa rin siya. Tapos, umiinit na yung motor niya. Muntik kami masunog eh. Sige. Pero, tinanong ko lang naman siya kung ano yung gusto niya, yung request niya. Itry ko kung maibibigay ko. Hindi ako nangangako. Yun lang. Yun lang. May kamahalan nga eh. Kahit alin man dun sa isa. Yan, abangan nyo po Abangan ba? ang vlog na to kung maibibigay ko sa kanya. Yan. Ang bibili ko na ng electric pan tsaka dryer. Regalo natin sa asawa. Malamig pa rin, parang nasa aircon At bumili nga ako ng dryer at saka electric pan. Kasi matagal na yang gustong mabili ni Ami yung dryer. Ito ba electric pan. Dito sa LCC bumili. Wala siyang alam na bumili na ako kasi pag nagkikwentuhan kami gusto niya magkaroon ng ganyan kasi pag maulan na naglalaba mahirap matuyo yung mga sinampay. Yan, susurpresahin natin siya. Mayroon tayong pinili na. Kumbaga ito na rin yung regalo. Marami niyang hinihiling, mayroon pang yung higaan. Pero isa-isayin lang natin. Huwag natin kung sabay-sabayin yung magbili kasi yung pera kailangan naka-budget. Binabudget ko pa kasi. Ito muna.
Camel para matibay. Sa Camel din na electric fan. Siyempre pang matagalan. Right? Ayun po mga kaparing Jason, magandang gabi po. At yung vlog natin na ngayon na gagawin ko ngayong vlog ay isusurprise ako si Mrs. Kasi nung nakaraang gabi kasi nakalimutan ko na kung anong araw yun. Kumakain kami. Tinanong ko siya kung ano yung gusto niya na hilingin niya sa akin na kaya kong ibigay. Napili niya ay gamit sa bahay. Yun. At ngayon kumbaga binili ko na po kanina na tanghali. Umalis ako gamit ko tong van. Hindi ko sa sinama. Sinabi ko lang na mag-joyride lang ako. So, subukan ko tong van. Excuse, gabi ako buko. Yan. At yung hiniling niya sa akin, nandyan na. Hindi ko binababa. Nandyan sa likod ng van. Kaya, yung naisip ko kanina, ni-request niya sa akin na, kumbaga, hiniling niya sa akin na gabi. Kaya, ibibigay ko rin sa kanya ng gabi rin. Tapos, ipapaalala ko sa kanya yung request niya sa akin. Yan. Tingnan natin yung reaction niya. Kung ano yung reaction niya. Siyempre, gusto kong magpasalamat sa inyo, sa mga viewers, sa mga silent viewers, sa mga sponsor. Kasi kung hindi dahil sa inyo, sa panonood nyo sa mga vlog ko, sa suporta nyo, ay hindi ko itong magagawa. Hindi ko mabibili yung mga ganyang bagay. Kasi yun nga, wala naman ako ibang pinagkakitaan sa tindahan at saka sa vlog, makapag-upload. Wala namang ibang trabaho ngayon. Yan. Kaya yun, ibibigay ko na sa kanya yung request niya sa akin, yung hiling niya. Hindi naman to sa kumbaga materialistic kami o kasi misis, pero magagamit talaga to dyan sa bahay, lalo na kapag maulan. Pati rin po ako rin naman yung gagamit yan ngayon kasi ako yung nakatuka ngayon na maglaba kasi bawal nga siya. Pero nga minsan naiinis ako sa kanya kasi nagpipirsa. Pero konti-konti lang, mga 5 piraso. Pero sabi ko sa kanya, huwag siyang magpirsa kasi baka mabinat siya. Pero dahil sa nakikita niya siguro na busy ko, ako lagi yung gumagawa. Pag uwi ko niyan, kung may pinupuntahan ako, nag-ano siya, nakita ko niyan nakasampay na. Nagkusot dun sa lababo lang 5 piraso. Kaya tinanglalamunan ko. Excuse. Yun, ibigay ko na sa kanya. Matagal na yan. Lagi niyang nire-request sa akin na kung makaluwag-luwag ka, kung makasahod ka na, kung pwede raw bumili kami ng ganyan. Meron pa nga yan, yung PUM. Kaso hindi pa kaya ng ano. Siguro pag may na pera, may sapat, bibigay ko rin sa kanya yun, yung PUM. Yan. Yun. At yan ko na. Bumaba na ako para buhatin ko na yung nandun siya sa loob. Kasi yung anak ko yung bantay niya sa tindahan. Isipan ko pa paano ko makabidyo. Iligay ko na lang sa damit ko. Let's go. Ito na. Bala ko sana tong ipabalot para di niya makita, kaso hindi ko na pinabalot. Ganito na lang. Ito, tsaka ito. Tingnan natin. Buhatin
Ilagay ko sa damit ko yung GoPro. Kayang-kaya. Punta na ako sa bahay. Ayos! Tuklot! Ayos! Ano yung request mo nung ano? Nung anong araw ba yun? Anong gabi ba yun? Ang nakarang gabi na request mo. Ayun na, tadadon! Ano yun? Spin dryer nga. Ha? Electric fan nga. Mapapalitan. Ano nga yun? Ayun na oh. Ano yun? Dryer nga sa electric fan. Hmm. Tingnan mo to. Kailan na tong sirain? Tingnan mo, pakita mo. Kailan na ba tong sirain? At yun, Electric fan yun, no? Nababasa. buksan mo. Siyempre. Sarado ko muna yung ano, yung ban kasi buhay. Buhay ka. Mag-unboxing tayo. Wait lang, kukunin ko ang gunting. Buksan niya at Sige. patayin ko muna. Sige, hintayin kita. Uy, camel nga. Ito, camel din. Ano ba to? Tinatanggal. Ay, tinatanggal lang pala ito. Camel. Ito ang siguradong Magkano sito? 18. Yan na, calculator ko na lang. Hintayin natin si parang Jason. Pero ano pala siya? Nakabukas na rin naman pala. Kasi inaano lang pala ito. Nakabukas na pala siya nga. Ha? Ayos, the floor. May bibili. Hindi, bas better than galing. Init. Ang hina pati ng ano. Magkano ulit? 18, 1-8. Wait lang nga na. Hina ng ano. 18? Hina ng hangin nito. Kasi ito, ano to, blower to eh. Pakita ko sa inyo. Blower siya. Yan ang dinamo niya. Tapos nilagyan ni Bayaw, yung kuya niya, pinapanganay. Nilagyan siya ng ilis eh. Ito naman, dati itong clip pan. Tapos, nasira yung electric pan namin na isa. Ito na ipinalit ko yung clip pan. Kumbaga, ginawa ko na lang to. Mag-iba ng kulay eh. Ay, malapit saan? Tapos, walang harang. Delikado sa mga bata. Nasa labas si Ami. Ay, may mga nangangaroling. May nangangaroling. Hey! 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 Hey!
Wala nang iba. Wala na, ganyan. Ano ba? Hey! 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 Wala na. Wala na ibang rugtog. Dapat marami. Taga saan kayo? Taga saan? Taman po. San Juan. Ba't kayo nangangaroling? Para saan? Sa Pasko. Para sa Pasko. Sige. Sige. Thank you. May nangangaroling. Pagpatuloy natin yung ano, pagbukas. May nangaroling. Siyempre ganyan talaga mga bata. Ganito kaliit yung ano, yung kaiba niya. Malaki baga. Maliit lang yung box niya. Pero malaki. Parang natin pinabuksan. Ay, ayan. Pwede siyang buksan. Ay, sorry naman. Mga Kami. nangangain yan ma. Ha? Nangangain yan. Camel. Kusutmatic. Ang lalaki ata yan. Parang ako rin gagamit yan. Dryer. Spin dryer. Ah! Wow. Ito pang isa. May hawak. Pwede ata dito mag-video okay. Mabibit-bit lang pala. Ito pa isa. Ito pa. Para mapalitan na natin itong mga kumag. Ay. Ito ang literal na unboxing. Yes! Ay, kulay white na. Nakaka-aesthetic. Ay. Pwede na ba ito i-assemble? Ano, pag di mo kaya ako. Baka maputol naman. Para magamit na yan. Ang hirap ilabas. Nakakaangas na. Ano inaamoy mo? Hindi pinaamoy. Tinitingnan ko lang baka may pasukan ng ipis dito. Angas, kulay white. Oops. Ay, nakaipit pala kasi lahat ang hindi na Camel. Yun na. Gawang Pinoy. Tapos, 5 years motor warranty. Bakal siya, oh. Ah, sakit nga. Bakal nga. Wala plastic yan, oh. Yun, oh. Baka mabigat. Ano kaya mo? Natin. Ako na? Assemble na natin. Ano mo na? Yan, pasimbol ko lang muna yung ano, electric pan para magamit na. Kasi kulang na nga yan to. Grabe na yung ano, electric pan namin. No? Pasimbolin ko muna. Screw. Phillips screw mo. Saan ako pupunta? Doon natin sa ano. Wala po ba? Doon sa tindahan?
Yan na nga. Sound check, sound check. Number 1. Mabutin yung buhok mo. Wait lang. Papatay muna natin ito. Natin yung ha? Lupit pati ng on-off niyan. Isa blower nga yan. Yung buhok mo kainin. Yan. Sinasabihan ka. Number 1. This is number 1. Magmulapit yung buhok mo ah. Hallelujah. Hallelujah. Number 2. Number 3. Number 3. Kita ang noo ko. Okay na? Okay na, okay. Parang feel ko ang Pasko dito. Sa amin. Malamig. Ito nang gagawin dito. Naawa na ako eh. Dahil sa ano eh. Mag-retire na yun. Eto, bukas na rin masusubukan yun. Bukas ko itatry. Pwede mo saksak din. Doon. Wag na. Saksak mo doon para Ayoko. makita. Para Bukas makita. na itatry ko na may tubig na may labahin. Saksak mo nga muna doon. Ayoko na eh. Doon. Takot ako eh. Saksak mo na doon. Wala ka kasing i-spin eh. Kahit na. Ayoko. Konti Bukas na lang. lang. Oh. Bukas na lang talaga. Itatry ko bukas. Galing na. Try mo doon. Tanggalin mo muna to. Paano itatry niya? Saksak mo. Natakot ako eh. Wala naman kasing laman eh. Oh. Kaya talaga isaksak kahit walang ano. Ay, wala kang ano. Ano? Wala kang pangsaksak pala nito. Meron dyan. Wala. Meron tayo. Yung binili natin. Yan oh. Hindi ka siya. Kasya yan. Ako nga. Ah! Kunti lang. Ay, kahit walang laman, steady siya. Oh. Ang angas niya. Kasi yung nakigamit ako dito. Huwag mo, hayaan mo lang. Pag binuhay mo yung ano, hayaan mo lang kung magmuriyo. Kahit may laman. Alam mo yung nasa Cavite, yung dryer ng kapatid ko. Pag ano, hindi pantay, pag naggumagalaw yun. Ito kahit walang laman. Pag binuhay mo to, huwag mo siyang iyo, hayaan mo lang siya. Ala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 . Diba? Pagbukas automatic, titigil yan. Oh, Huwag mo gaganyanin. pwede. Hayaan mo lang siyang huminto. Diba? Bunutin mo lang. Matatry ko yan bukas. Maglalaba ako ng kaunti. Huwag mo nang tanggalin kasi yan lang sa loob. Para balance talaga yung ano niya. Paan niya. Ito, magtagal. Huwag mo lang. Dito lang sa loob yan. Ayan, ginamit na namin. Lakas oh. Number 1 lang siya. Pilatin mo ng Pasko. Malamig pati. Pero hindi ko yung kaya. Siyempre, ano masasabi mo dun sa ano? Regalo. Di ba nung anong gabi ba? Hindi ko matandaan kung anong araw yun. Yan ang gusto mo, di ba? Pero Ayan. na, naiiyak nga ako Na sa'yo. bigay ko na. Kasi naiiyak ko nun sa'yo. Bakit naman? Di ba din, alam mo naman, hindi ako masyadong maano. Kung hindi ako nangihingi, hindi ako nagano. Parang, yan lang talaga ako na ano kasi ako. Yung electric fan kasi, talagang natatakot talaga ako. Kasi hindi naman yun na iningi mo talaga. Ako mismo yung nagtanong. Ibig sabihin, talagang ano yun, bibigay ko sa'yo. Ako naman nagtanong. Ano masasabi mo at nandyan na? Yan, nakaka-amaze. Na-amaze na ako kasi may mga bagay na unti-unti na tayong nabibili. Na parang, yun pa yan dapat kumbaga, ano, na yung dati pa na matagal mo nang gustong bilhin. Kaso syempre, mas may inuna tayo. Yung pangangailangan sa araw-araw, ganyan.
Yung nakaka-happy lang kasi unti-unti nang, ayan eh. Lakas naman, mahina yung bus. Unti-unti nang nakakapundar kahit papano. At may mga dumaraan na ano. Oo, Pagsubo. syempre. Yung ganyang electric fan, may kamahalan din yan. Alam ko kahit hindi ko nakita ang resibo. Huwag mo nang tanungin kung magkano. Hindi ako magtatanong ng presyo. Ngayon may kamahalan yun kasi stand fan yan eh. Hmm. Yung mga ganyan electric fan, dalawa 180 lang to eh. Eto. Ay, dalawa 180. Dalawa 400 plus ganyan. Eh, ayun, alam ko libo din yun. Pero alam ko kasi pag yung camel talaga, grabe ang yun, ang service. Ano nga masasabi mo? Layo naman ng sagot mo. Yun nga, sabi ko na happy nga kasi Hindi ka man lang magpapasalamat sa akin. matagal na ako nagpasalamat sa iyo, alam mo yan. Hindi na kailangan. Wala pa nga ngayon. Oh, yun naman yung bulong-bulong na sinasabi ko. Bulong ni Ate Jenny yun eh. Hmm. Wala lang, na-amaze lang ako. Parang ang sarap titigan yun. Pati yung dryer. Parang nga gusto ko nang humiga habang nag-i-edit ako dyan sa kwarto. Parang inaantok nga ako eh. Yung electric fan na yan, makakatanggal na talaga siguro ng init yan sa kwarto. Kasi, di ba? Kaya, Siyempre, bago kang magpasalamat sa akin, pasalamat ka sa mga viewers natin. siyempre, una-una din talaga sa viewers. Kay God. Tsaka sa mga viewers. Yeah. Nawala tuloy ako. Siyempre, thank you talaga sa mga... Hello? Wala ka ba? Lakas ang electric fan eh. Thank you po talaga sa lahat ng viewers, silent viewers. Ito umiyak. Umikap na eh. Silent viewers, tapos sa pinagpakulay ba? Thank you so much po. Kasi unti-unti na rin na Kasi sobrang laking na yun sa akin eh. Kahit alam ko mumurahin lang sa iba pero sobrang na-amaze lang ako. Ang sarap titigan. Nakakabili ka ng mga ganun. Makapagpundar ka ng ganun, malaking bagay na rin. Kasi ibig sabihin, unti-unti na yun. Medyo kahit may mga pinagdaanan tayo sa buhay is Excuse. nakakagaan din sa katulad pag pag sobrang init ngayon lang to medyo malamig eh. Magsa-summer na, iinit na talaga. Kaya kailangan talaga yun. Diba? Yan na yung regalo ko sa ngayong Pasko. Merry Christmas. Ayan. Merry Christmas sa Ayun, lahat. huwag na natin pabayan yung vlog na to. Siyempre, yun po, maraming salamat po sa inyo sa patuloy na suporta sa mga vlog ko. Siyempre, God bless po sa inyong lahat. Yun, sana huwag kayong magsawang manood sa mga vlog na i-upload ko pa para mayroon tayong maipon-ipon, may kitain din. Yun. At pasensya na at wala pa tayo sa Pabay Project. Ayan po, muli, siyempre, Thank you salamat sa Panginoon at sa inyong lahat dyan. Ayan, bye-bye, love you all. Merry Christmas. Shoutout sa lahat ng mga sponsor. Yun, Merry Christmas and Happy Happy New Year and Happy holiday, everyone. Bye-bye.